Purcell typewriter, Remington. As is na yan, as is. Remington typewriter. O, tawad lang ha. Sa halagang 6.5. Pwede naman tumawad. Yung konti lang, huwag naman mga ngalahati mga boss. Medyo kita-kita lang konti. 6.5 ha. 6.5k. Typewriter na yan. Di, maganda pang display. Diba? As is na nga lang siya. Di na siya pwede magamit. Pang display na lang. Mahilig sa mga luma, may display sa bahay. Ito, tamang-tama. Remington typewriter, vintage. Happy na mga boss.